welcome back to my channel. So today we're going to unboxing my new laptop. My new laptop na magid ko. Nagbakal gid ko, it's because kinahanglan gid sa work kag 5 years na ang akon nga Asus since ara pa ko sa private school. Sa subong kinahanglan ko na gid magbakal, kina-stress na ko kay gahang na gid kag hindi na gid after 5 years. So at least naka 5 years na akon nga Asus nga laptop. Sa subong we're going to unboxing my new laptop. So amo na ni siya. Aspire 5 Acer. Ilain naman mga brand testingan to naman. Thank you kay Sir Rusty. Shout out sa pagbulig pili. Thank you and ilang taon na itong subong. Okay. Yay! Ari na siya guys. Pero ano na sa mga accessories isa nga free. So ari na gid siya oh. Nan, ayan na. Suli ko rin. Ay dala. Wala kang bugat. So iyan nun ka ah. Wait. Okay, so we're going to unboxing na. So dra lang ang anggol. Anda pa lang ang kabudlay. So, ang Acer, naging bakal ko ni sa SM. So, namili-milit man ko kung ano ba ang mas mayo. Damo ko daw pilian. Ano ba na malibuksan mo? Ano? So, may ara siya nga Acer nga guide. Setup guide by Aspire 5. Siya. And then, may Acer nga naka-plastic to. Naka-plastic to siya. Additional travel to. Tama niya siya for warranty. Niya siya for warranty. And, may dala siya nga charger. Ano kasi man ulit ako ng ano. Dala sa charger. Kag, screw. This set upgrade screw. Okay. Ano pa? Okay? So excited na ako mag-open. Di ka ginag padali lang. Di ko na siyang sa pag-ano ko ni sa akong laptop. Ayan na siya. Katas online selling guys. So this laptop Aspire 5 by Acer. So my core Intel Core i3 na niya siya guys. Tapos ano yung mga specs na? Kaya namin siya. Ultra thin design. So muna nga tipis-nipis dito. So tipis-nipis. So evaluated design, narrow bezel, aluminum top cover, ultra fast wireless speed. Nakabongga. Tapos may numpad. Ang mga ginamit sa mga teacher subong. Nami, bigyan ko may numpad ka mo. Ako sa mga grades. Yay! Thank you very much, Katas. Online selling! Thank you everyone for always supporting my, may mga baligya sa my Facebook. Thank you everyone. Hello! Okay. So, tapos, i-on ka Tsunami lang guys, kasi pag iya yung keyboard.
Shopee. Thank you SM sa Acer na laptop sa SM. Kasi sa Acer gid nga nila. Dito ko makadto. Kaya damo sila sa buong klase. May mga before ko magtapos, this Aspire 5 is by Acer is worth 35k. So worth it naman isa kag madugay din sa